namin. Sobrang layo. Puro paakyat. Pero okay lang. For experience. And then, ayan, nakita na namin yung mga red leaves. So, ngayon, tambay muna ako dito lang sa park. Kasi, mamaya pupuntahan namin yung doon, mas maraming red leaves. Yun. Abangan nyo na lang. So, yan. Tamang tambay muna kami dito. Pagod maglakad. Baka naman may dumaan dyan. Maraming pagkain. Pagkain ng car dyan. Junk fruit pala. Wala kayo sa gutom. Mga mukhang gutom ko ba yan? Ayan, tambay muna kami guys. Kami namin gutom. Ayan, mga pagbaba namin. Ayan, kain muna kami. Kasi ayan sila. Dami, malayo pa yung pupuntahan namin. Akit pa kami ng mga 7 bundok. Haba pala ang layo pala. 3 dagat. Hindi pa kami nakakarating. Buti na lang kahit mga 7 bundok, 3 dagat, tsaka 2 tulay. Hindi halatang pagod. Ayan, may baon ako. Ayan, kain tayo ng apple. Ayan, may baon ako. Sabi ko magkantuhan kami. Siya naman, may sarili din siyang record. Nagpa-vlog din po yan. Kain po tayo, ayan. Ako po. Bila ako ng Tamang paganda lang. sana lang ang gata talaga. Ayan, ganyan. Nakalasing ako sa ano, ito lang to. Yung kasi Sa kape. may isang araw ng kape to eh. Uy, no. Sa likod. Pick it. Bring it home. We can throw and do it. Kasi ano naman yan eh. Ano siya eh, pang bite ano naman siya eh. Natutunaw naman niya eh. Pero wag dito sa ano, siyempre wag dito Sa sa... likod. Kaya na sila sa ano sa puno. Kaakyatan sa puno. Tingnan natin yung mga nag-aakyatan sa puno. Kaya pala walang nag-video doon sa ano. Naghanap ako doon ng video sa ano. Wala picture lang ang naka-post nila. May airplane doon sa tuktok ng ano, ng puno. Yun. Ano? Salag. Salag. Salag, ano niyo, alam niyo yung salag? Bird's nest. Bird's nest. Ayan, yun. Sirom. Ay, sirom pala daw, hindi bird's nest. Ano siya? Parang si na ano exam Rom. Parang ganun. Sirom. Kumbaga sabihin ko, sirom. In English, si at saka Look room. at the room. Ganun. Sirom. Sirom. Si the room. Ha? Ano daw? Ano yan? Hindi pala siya bird's nest. Ant's nest. Yun, dun sa dulo. Yan po ang pugad ng mga matatamis. Mga Pugad ng tamis. Ang bigat mo pa sa yung mga pinaghirapang mapuntahan dito, parang walang puno sa Pilipinas, no? Ba't kaya ganun ang mga Pinoy, no? Pag nasa ibang lugar, Sino gusto? Kuha masyado silang na-amaze sa mga puno. Pagka lang sa Pilipinas, meron din naman ganitong klaseng puno. Hindi man yan pwede alam naman na nagkaka na kung apple magkakape. Di ko man naman taong kangkap. Ako? Alala mo sa akin. Nakaganda yung lips ko.
palm trees. Para lang naman kung nasa probinsya. Nga lang, kakasama yung mga red trees kaya. Korea love alike. Ano, Korea, no? So, dito tayo. Yeah! Yun.
yung Great Wall of China.
yun guys, tapos na ang pamamasyal namin sa countries, ang tinatawag na Little Korea dito sa Hong Kong. And yun, sulit naman yung pagod kahit ang haba ng nilakad namin. And then, pagbaba, gano'n na naman kahaba ulit ang lalakarin namin. Okay lang, masaya naman for experience. So guys, para sa susunod na video, para palagi pa rin kayong updated, please don't forget to subscribe, like and share, and click the button na rin para updated ko kayo every time na mag-upload ako ng bagong video. So, thank you for watching. That's it for today. And hope to see you in the next video. Bye-bye and God bless.